Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Basil. Walang eksaktong taon. Mindoro. Upang kahit papaano ay maging tahimik ang kaluluwa ng kanyang lolo Boyong, kapag ito'y pumanaw na, pinili ni Basil na tanggapin ang pagiging albularyo nito. Alam niya sa kanyang sarili na mahihirapan siya, lalo pat wala naman siyang gaanong alam sa panggagamot at mga lihim na aral. Pero hindi siya tumanggi rito. Ang sabi ng aking elementong gabay, kapag wala na ni isa sa inyong sasalo sa pagiging manggagamot ko, baka may kung anong balik sa inyo to. Kailangan ninyong gampanan ng anumang tungkuling iniatang para sa akin. Napatango na lang si Basil sa itinura ng kanyang lolo. Naisip niyang habang buhay pa ito at may kapasidad na magturo sa kanya, hindi na dapat niya palampasin ang panahon. Kung mamarapatin ninyo, lolo, ako na lang po ang sasalo. Basta't ituro niyo sa akin ang mga dapat kong malaman. Napangiti naman ang kanyang lolo Boyong sa kanya at nangakong hanggat may hininga ito, magtuturo siya kay Basil ng mga bagay na dapat nitong malaman. Magmula noon, kahit na nakaratay sa banig ang matanda, sinimulan niyang ituro kay Basil ang mga pamamaraan upang mag-iisa itong ganap na albularyo. Subalit isang gabi, habang hirap sa paghinga ang matanda, sinikap niyang gisingin si Basil. Sa kabutihang palad, naalimpungatan ng kanyang apo at agad na nag-usisa kung bakit siya nito ginising. Hindi na ako magtatagal, apo. Nararamdaman ko nang malapit na akong sumama sa iyong lola. Nakikita ko na sila at niyayaya na nila ako. Lolo Boyong, huwag ko kayo magsalita ng ganyan. Magtatagal pa kayo. Hindi ko pa nga nakakabisa ang mga aral ninyo, di ba? Napangiti lang ang matanda sa sinabi ni Basil. Dagdag pa nito, may mga gabay siyang magtuturo sa kanya ng mas matataas na aral. Sila na ang bahala sa'yo. Basta talagaan mo lang sila. Hindi ka nila iiwan. Matapos magwika ng matanda, ipinikit nito ang kanyang mga mata. Wala na ring nagawa si Basil kung hindi ang hayaan ng kanyang lolo na magpahinga. Nagpasya na lang din siyang umidlip nang sa gayoy sapat ang lakas niya para sa kanyang pag-aaral. Kinabukasan, maagang nagising si Basil. Bago pa man siya tuluyang tumungo sa kusina para magpakulo ng tubig, minabuti niyang tingnan na muna ang kanyang lolo Boyong. Habang papalapit siya rito, nakaramdam siya ng kakaibang ginaw, tsaka nanindig ang kanyang mga balahibo sa batok. Kinutuban siya ng hindi maganda, kaya mas binilisan niya ang paglalakad papalapit sa kanyang lolo. Nang nasa tapat na siya nito, nakita niyang nakanganga ito na parang mahuhulog na sa papag na kanyang kinahihigaan. Kinalabit niya ang matanda, ngunit kinutuban siya ng hindi maganda nang mapagtanto niyang nanlalamig na ang katawan nun. Ilang beses niyang ginising ang lolo Boyong niya, pero hindi na ito nagigising. Nagawa pa niyang pulsuhan ito at nanlumo siya nang mapagtanto niyang wala na itong pulso. Lolo Boyong! Bakit mo ako iniwan? Hindi pa ako tapos magpaturo sa inyo eh. Lolo, gumising kayo. Napahagulgol si Basil dahil sa pagkamatay ng matanda. Hindi niya alam kung paano ipagpapatuloy ang kanyang nasimulan. Gayong wala na ang lolo niyang nagsilbering kanyang maestro. Magiging isa akong magaling na manggagamot. Gagawin ko ang lahat para mas matuto pa. Hindi ko kayo bibiguin, lolo.
Dahil hindi naman uso sa kanilang lugar ang pag-eembalsamo, nagpasya na lang si Basil na dalhin sa tabing ilog ang bangkay ng kanyang lolo at gawa ng balsa. Malapit lang din sa dagat ang ilog doon, kaya alam niyang malayang makakapaglakbay ang balsang pasasakyan niya sa bangkay ng lolo boyong niya. Wala akong may papabaon sa inyo kung hindi ang aking pagmamahal at ang pangakong gagamitin ko ang aking karunungan sa kabutihan. Noon din, sinindihan niya ang ibabaw ng balsa at hinayaan itong anuri ng malakas na agos. Nanatili siya roon hanggang sa halos hindi niya matanaw ang nasusunog na bangkay ng kanyang lolo. Lolo Boyong, hindi ko kayo bibiguin. Magmula noong araw na yan, mas naging porsigido siyang mag-aral ng mga lihim na aral at nakapagsimula na rin siyang manggamot ng mga simpleng sakit na espiritual. Isang gabi, nasa kahimbigan siya ng kanyang pagtulog nang biglaan siyang magising. Naging balisa siya at pakiramdam niya may iba siyang kasama roon. Teka lang, bakit para may ibang presensya rito? Naupo siya at nagmatsyag sa paligid hanggang sa may makita siya sa gilid ng kanyang mga mata. Nakatayo lang ito at alam niyang nakaharap ito sa kanya. Dahil malamlam ang liwanag na nagmumula sa lampara, hindi niya gaanong naaaninag ang mukha ng naturang tao. Walang ano-ano, unti-unti itong naglakad papalapit sa kanya, kaya napagpasyahan ni Basil na humarap na rin dito. Nagulat na lamang siya noong mapagtanto niyang walang mukha ang taong nakikita niya. Teka lang, sino ka? Anong ginagawa mo rito? Paano ka nakapasok sa bahay ko? Matapos magtanong ni Basil, nakaramdam siya ng malakas na kuryenteng dumaloy patungo sa kanyang ulo. Yon ang unang beses niyang makaranas ng ganon, kaya napasapo siya sa kanyang sentido. Walang ano-ano. Parang may kung anong nagsalita sa loob ng kanyang ulo at nagsabing ito ang kanyang gabay. Pinanindigan ng kanyang mga balahibo si Basil, gawa ng napagtanto niyang kinakausap siya ng nilalang sa pamamagitan ng kanyang isipan. Teka lang, kung ikaw nga ang gabay ko, handa ka bang turuan ako sa mga bagay na hindi ko pa alam patungkol sa panggagamot? Muli siyang nakarinig ng tinig sa loob ng kanyang utak, kaya napangiti siya. Nangako ang kanyang gabay na magtuturo ito at mananatili sa kanyang tabi hanggang kailan niya gusto. Noong mga oras na yan, naisipan ni Basil na magtanong kung bakit wala itong muka at napangangan na lang siya noong sumagot ang gabay niya at sinabi nito na napakabanal ng kanyang muka para ipakita sa immortal. Hindi naman nag-usisa pa si Basil at humingi na lang ng tawad dito. Matapos ang maikli nilang usapan, naglaho na parang bula ang naturang nilalang. Subalit kahit hindi niya na ito nakikita, nararamdaman pa rin ni Basil ang presensya nito sa paligid. Naging kampante si Basil noon at nagpasya siyang matulog na lamang ulit. Alam niyang may nagbabantay sa kanya, kaya hindi siya nababahala sa kung anumang posibleng mangyari sa gabing yon. Kinabukasan, maaga siyang nagising at inihanda ang kanyang sarili para sa pagdating ng mga pasyente. Masiglang masigla siya, gawa ng nararamdaman niyang may kasama siyang hindi naman nakikita ng normal na mata ng isang tao. Nagkaroon siya ng maraming pasyente at halos hindi na siya nakakapagpahinga. Gayunpaman, hindi siya nakaramdam ng pagod. Noong matapos na siya sa kanyang panggagamot at wala na siyang pasyente, nagtaka siya nang may makita siyang isang matandang lalaki na nakatayo sa hindi kalayuan. Nakamasid lang ito sa kanya. Inisip ni Basil na marahil ay pasyente niya pa yon, kaya kinawayan niya ito. Subalit, napatitig lang ng mabalasik sa kanya ang matanda, tsaka nagmadaling umalis.
Hindi maganda ang kutob ko sa matandang yun. Hindi kaya may masama siyang binabalak? Lumakas ang kabog ng puso ni Basil habang sinusundan niya ng titig ang matanda. Naisip niyang baka isang albularyo rin yun at baka may mga pasyente itong lumapit sa kanya. Kinakailangan kong paghandaan ang araw na baka mismong mga batikang albularyo na ang makakasagupa ko. Noon din, minabuti niyang iligpit na lang ang kanyang mga kagamitan at magpahinga. Akmang papasok na siya sa kanyang silid nang sa hindi niya inaasahan, nagpakita sa kanya ang kanyang gabay. Tinanong niya ito kung ano ang problema at sa pamamagitan ng isipan ay tumugon ito. Ayon sa gabay ni Basil, kinakailangan niyang umalis muna sa lugar na yon dahil nagiging mainit siya sa ibang albularyo na may alam sa kaliwa. Ayon pa rito, may grupo ng mga albularyo ang nagnanais na pabagsakin siya upang wala silang kakumpetensya. Nalaman din niyang merong sabwatan ang mga mangkukulam at ang mga manggagamot. Kung yan ang makakabuti sa akin at sa ibang taong aking tinutulungan, gagawin ko. Dahil pagod siya ng araw na yan, minabuti niyang umidlip na muna. Bago mag-alas 12 ng hating gabi, nagpasya na siyang lisanin ang kanyang baryo. Sobrang tahimik na ng paligid, kaya kampante siyang walang ibang makakakita sa kanya. Maliwanag naman ang buwan kaya nagpasya siyang wag nang magdala ng sulo. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad nang makaramdam siya ng kakaiba. Alam niyang may nakamasid sa kanya, kaya naging alerto siya sa kanyang paligid. Nagkunwari na lang siyang walang napapansin, pero ang isang kamay niya ay nakahanda para hugutin ang itak sa kanyang tagiliran. Walang ano-ano, may narinig siyang kaluskos na nagmumula sa kanyang unahan. Naging malakas ang kutob ni Basil na mga albularyong may galit sa kanya ang mga yan, kaya napasigaw siya. Lumabas kayo sa pinagtataguan nyo, mga duwag! Wala akong kasalanan sa inyo, kaya hindi ako natatakot. Tuluyan niyang hinugot ang kanyang itak at nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad. Subalit, ilang metro pa lamang ang kanyang nilakad, lumabas mula sa kasukalan ang mga nilalang na hindi naman niya matukoy kung ano. Patras ito kung maglakad. May malapad na tenga at nagbabagang mga mata. Alam niyang hindi yun isang sigbin dahil mas malapit sa baboy ang anyo nito. Noong una, inakala niyang mag-isa lamang yan, ngunit gano'n na lamang ang kanyang gulat nang makitang may 4 palang nilalang na nakasunod dito. Akmang susugod na sana ang 5 nilalang kay Basil nang biglang lumitaw sa harapan nito ang kanyang gabay. Napangisi na lamang ang baguhang albularyo dahil doon. Umatraka ang tawag sa mga yan. Inuutusan sila ng mga albularyong may matataas na aral o kung hindi naman kaya, ng mga aswang. Halos manginig ang kalamnan ni Basil nang marinig niyang nagsalita ang kanyang gabay sa pamamagitan ng kanyang isipan. Alam niyang delikado siya, kaya inihanda niya ang kanyang sarili sa pag-atake ng mga nilalang na yon. Subalit, napailing na lang si Basil nang makita niyang ang gabay niya ang kumalaban sa 5 umatraka. Ang bawat umatraka na sumusubok na umatake kay Basil, hinaharangan ng kanyang gabay. Sa isang pagkumpas lang ng mga kamay nito, tumitilapon ang mga umatraka. Subalit sa halip na matakot, parang mas lalo pang nanabik ang mga nilalang na yon. Mas bumilis ang kanilang pag-atake sa gabay ni Basil, kaya napagpasya na lang ng baguhang albularyo na tulungan ito. Humakbang din siya para sumugod sa 5 nilalang at nang may lumapit sa kanya, walang takot niya itong tinataga. Ngunit, nagulangtang na lang siya nang mapagtanto niyang kahit na anong gawin niya, hindi niya nagagawang masugatan ang mga umatraka. Anong uri ng nilalang kayo?
Bakit hindi ko man lang kayo nasusugatan? Alam ni Basil na may kakaiba sa kanya. Kaya sinubukan niyang huwag makalapit sa kanya ang isang nilalang na nagnanais na atakihin siya. Dahil nakatuon ang pansin ni Basil sa nag-iisang umatraka na nagbabalak na mapatumba siya, hindi niya namalayan kung ano na ang nangyayari sa iba nitong kasama. Nagulat na lamang siya sa kanyang paglingon. Nabuwal na ang 4 na nilalang at wala nang buhay ang mga ito. Nagulat din siya nang mapagtanto niyang naglaho na rin ang kanyang gabay. Nang mismong sandaling yon, may malakas na tinig na bumulong sa kanyang isipan na puntiryahin sa buntot ang nasabing nilalang. Hindi na rin siya nagdalawang isip at sinunod niya kung anumang ibinigay na panuto sa kanya. Naghintay siya ng tamang pagkakataon at noong papalapit ulit sa kanya ang umatraka, buong bilis niyang tinaga ito sa buntot. Dahil paatras ang galaw nun, hindi siya nahirapang puntiryahin ito. Pagkaraan lang ng ilang sandali, bigla ang nabuwal ang nilalang na yan at hindi na gumalaw. Ganyan lang pala kadali ang patayin kayo? Pinahirapan pa ako ng isang to? Nang masiguro niyang wala ng buhay ang 5 umatraka, nagpasya siyang magpatuloy sa kanyang paglalakad. Nang nakailang hakbang na siya, nilingon niya ang 5 at napailing siya ng malamang naglaho na ito. Kung sino man na nagpadala ng mga yon, makikilala rin kita. Darating ang araw at magkakatagpo rin tayo. Napabuntong hininga na lang siya at sinubukang iwaksi sa kanyang isipan ang mga nilalang na yan. Nagpatuloy siya sa kanyang paglalakbay hanggang sa tuluyan siyang makarating sa liblib na baryo na malapit na sa kabundukan. Nang naroon na siya, nakaramdam siya ng kakaiba sa paligid. Maalinsangan ang ihip ng hangin, kaya naisip niyang may hindi tama roon. Pinakiramdaman niya ang kapaligiran at naging malakas ang kanyang kutob na may hindi magandang nangyayari. Bakit kaya parang may nagtutulak sa akin na pumunta sa dulong bahagi ng baryong ito? Ano kayang meron? Nilukob siya ng kanyang kuryosidad, kaya minabuti niyang pakinggan ang kanyang kutob. Nagsimula siyang maglakad patungo sa dulong bahagi ng naturang nayon at habang naglalakad siya, mas lalo ring lumalakas ang kabog ng kanyang dibdib. Walang ano-ano, nagulat si Basil nang may makita siyang mga nilalang na kagaya ng kanyang nakasagupa. Umaaligid ito sa isang bahay, kaya ninais sanang lapitan yon ni Basil. Subalit, saktong maglalakad na sana siya para puntahan ng mga nilalang nang biglaan siyang nakarinig ng boses sa kanyang isipan. Huwag kang pumunta riyan. Ang mga umatraka ay alaga ng taong nakatira dyan. Pakiramdaman mo ang lakas ng mangkukulam. Natigilan si Basil sa kanyang narinig. Parang naging kuryente yon na dumaloy mula sa kanyang ulo patungo sa kanyang talampakan. Dahil dito, nagmatsyag na lamang siya sa paligid. Habang nagmamatsyag, naisip niyang marahil yon ang amo ng mga umatraka na sumugod sa kanya. Kapag malakas na ako, babalikan kita. Hindi ko papayagan na may mga taong masasaktan niyang mga alaga mo. Pati ikaw, papatayin kita. Nakiramdam pa si Basil sa paligid bago siya nagpasyang maglakad paalis doon. Ilang beses pa siyang napalingon sa naturang bahay at nang medyo nakalayo na siya, may narinig siyang boses na parang nananalangin. Subalit dahil alam niyang nasa alanganing sitwasyon siya, mas pinili niyang umalis na lang muna. Hindi kailanman isang kaduwagan ng pag-iwas sa gulo. Darating ang panahon at masusumpungan ko rin ng kung sino mang nakatira sa naturang bahay at nag-aalaga sa mga umatraka. Nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad
hanggang sa makarating siya sa kagubatan. Hindi niya kabisado ang naturang lugar, pero hindi siya nagpatinag. Pumasok siya roon at minabuting maghanap ng masisilungan sa gabing yon. Sakto namang may natagpuan siyang isang yungib, kaya kahit na medyo alanganin siya'y pumasok pa rin siya roon. Inihanda na lamang niya ang kanyang itak para magamit ito kung may aatake man sa kanya. Noong makapasok na siya sa yungib, biglaan siyang dinalaw ng antok. Hindi niya ito napigilan kaya tuluyan siyang nakaidlip. Pagod na rin siya ng mga sandaling yan, kaya napahimbing ang kanyang tulog. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang pag-idlip nang biglaan siyang magising. Nakaramdam siya ng mahinang pagyanig ng lupa, kaya nagtaka siya kung ano ang naroroon. Dahil naisip niyang nagmumula sa labas ang ingay, kaya sumilip siya sa bukana ng kuweba at ganoon na lang ang kanyang gulat nang sa mismong tinamaan ng liwanag ng buwan ay nagkaroon ng bitak ang lupa. Habang nagpapatuloy ang mahinang pagyanig ng lupa, may nilalang na unti-unting umaahon mula roon. Napalunok na lang ng kanyang laway si Basil noong makita niya ang isang nilalang na halos butot balat na. Nagbabaga ang mga mata nito at may mga kwintas na parang mga panga ng kung anuman. Nung tuluyang makaahon sa lupa ang nilalang, kita niyang meron itong gutay-gutay na kasuotan na parang kawangis ng sababaylan. Kinutuban siya ng hindi maganda, kaya hindi siya nakagalaw sa kanyang kinapupwestuhan. Ang lakas niya! Ramdam ko ang kanyang lakas. Paniguradong hindi ito sang simpleng nilalang lang. Ano kaya to? Babaylan? Aswang? O malanhig? Pero iba talaga ang lakas niya eh. Pinanindigan ng kanyang mga balahibo si Basil at nanginig ang kanyang buong katawan. Sinubukan niya makipagkonekta sa kanyang gabay, subalit hindi niya maramdaman ang presensya nito. Alam niya sa kanyang sarili na kung lalabas siya o gagawa ng kung anumang ingay, paniguradong tapos din ang kanyang buhay sa nilalang. Makaraan pa ang ilang minuto, nakarinig siya ng sunod-sunod na pagkaluskos. Mas lalo pang naging masama ang kutob ni Basil, kaya sinubukan niyang sipatin ang paligid. Walang ano-ano. May napansin siyang gumagalaw patungo sa kinaroroonan ng nilalang na nagmula sa ilalim ng lupa. Sinipat niya ng maigi yan at gano'n na lang ang kanyang gulat nang mapagtanto niyang mga umatraka yon. Tumigil sila sa tapat ng nilalang na nakita niya at parang mga aso silang nakakita ng kanilang amo. Ilang sandali pa, nakita ni Basil na may mga taong papalapit doon at nang tingnan niya, mas lalo siyang pinanindigan ng kanyang balahibo. May 5 taong naglalakad at ang isa sa kanila'y minsan na niyang nakita noong matapos siya sa kanyang panggagamot. Anong ginagawa nila rito? At saka, anong koneksyon nila sa nilalang na to? Nang tuluyan ng makalapit ang 5 sa tapat ng nilalang, napayuko ang mga ito at animoy nagbigay pugay. Noon lang din naisip ni Basil na marahil ay may koneksyon din sa naturang nilalang ang paglabas ng mga umatraka at siguro'y kagagawa ng 5 kung bakit bumangon mula sa kanyang pinaglibingan ang nasabing nilalang. Nasa ganoong kalagayan siya nang sa hindi niya inaasahan ay may narinig siyang boses sa kanyang isipan. Lisanin mo ang lugar na ito. Lubhang delikado para sa iyo ang sitwasyon. Ang 5 yan ay mga manggagamot at mangkukulam na nagsabuatan at ang nilalang na kanilang sinasamba ay ang aguraw. Isang sinaunang mangkukulam na may dugong amalanhig. Paniguradong nagawa nilang kalasin ng sumpa na siyang pumipigil sa aguraw para muling makabangon sa hukay. Kung gayon, anong gagawin ko para matalo ko yan? Kapag nakarating ang balita sa mga tao, at kung makakarating man ang aguraw sa pamayanan, siguradong lilipulin niya ang lahat ng mga tao.
Bigla ang naging kalmado ang isipan ni Basil. Wala siyang narinig na tugon, kaya pinili niyang ituon ang kanyang pansin sa kanyang nakikita. Sige mga alagad kong umatra ka. Humayo kayo at magpakabusog. Nangilabot si Basil nang marinig niya ang boses ng aguraw. Alam niyang base sa tinig nito, isa siyang malakas na nilalang. Anong gagawin ko? Kailangan makapaghanda ako. Hindi maaaring makagawa ng kung anumang kasamaan ng aguraw. Kahit na nag-aalangan man siya, napagpasyahan niyang lumabas sa yungib at lisanin ang lugar na yon. Sakto ring pagkalabas niya, nakaramdam siya ng enerhiyang bumalot sa kanyang buong katawan. Dahil doon, kampante siyang hindi siya makikita ng mga naroroon. Nang makalabas na siya sa yungib, nilingon pa niya ang mga albularyo at mangkukulam na naroroon at maging ang aguraw. Naging malakas ang kutob niyang magtatago sa naturang yungib ang nilalang na yan, kaya sa susunod ay hindi na siya maaaring bumalik pa sa kuweba. Nang mapagtanto niyang hindi nga siya napapansin ng mga ito, napagpasyahan niyang magpatuloy sa kanyang paglalakad. Hindi niya alam kung saan siya dadalhin ang kanyang mga paa, pero hindi siya tumigil sa kanyang paglalakad. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakbay nang makita niya ang kanyang gabay. Maliban kasi sa wala itong muka, naramdaman din niya ang koneksyon nila sa isa't isa. Sumenyas ito na sumunod sa kanya, kaya hindi na nagdalawang isip si Basil na sundan ito. Habang naglalakad, napansin ni Basil na parang nagiging iba ang kanyang nilalakaran. Kumikinang kasi yun na parang mga diamante at ginto. Nagtataka man, nagpatuloy pa rin siya sa kanyang paglalakad. At habang tumatagal, napansin din niya na nagiging iba na rin ang kanyang paligid. Naging maliwanag yon at ang mga punong nasa tabi ng dinadaanan niya, mas naging luntian ang mga dahon, tsaka nagiging hitik sa bunga. Alam ni Basil na kapag pinakialaman niya ang mga bunga ng puno, may kung anong mangyayari sa kanya. Kaya mas minabuti niyang ituon ang kanyang pansin sa kanyang dinaraanan. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang may madaanan siyang parang maliwanag na lagusan. Walang pagdadalawang isip siyang sumuong doon, kahit pa na nararamdaman niyang may malakas itong enerhiya. Hindi alam ni Basil kung ilang minuto o oras siyang naglakad, pero nagulat siya nang makarating siya sa paanan ng isang mahiwagang bundok. Sa unang titig ay simpleng bundok lamang yon. Ngunit habang lumalaon, nararamdaman niya na may kakaibang enerhiyang bumabalot doon. Sa halip na mangamba, nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad paakyat sa naturang bundok. Sumama ka sa akin at ilublob mo ang sarili mo sa bukal na naririto sa bundok. Kapag tapos ka na, paniguradong hindi ka na maaano ng mga nilalang na iyong makakasagupa. Alam ni Basil na tinig yon ang kanyang gabay, kaya mas lalo niyang binilisan ang kanyang paglalakad. Habang humahakbang, parang may nagtuturo sa kanya kung saan niya matatagpuan ang kanyang hinahanap. Kaya sinundan na lang niya ang kanyang kutob. Alam kong hindi rin ako pababayaan ng gabay ko, kahit pa na napakahiwaga ng bundok na to. Walang ano-ano, may natanaw siyang bukal sa hindi kalayuan. Alam niyang yun na ang itinuturo sa kanya, kaya nagpasya siyang dumiretso roon. Bago pa man siya lumusong sa tubig, humingi na muna siya ng pahintulot sa mga engkanto at mga elementong naroroon. Matapos ito, inilublob niya ang kanyang buong katawan doon ng matagal. Nasa kalagitnaan siya ng pagbabad ng kanyang katawan nang may makita siyang isang matandang naglalakad patungo sa naturang bukal. Kinutuba ng hindi maganda si Basil at natakot siyang baka kung ano ang gawin sa kanya nito. Subalit, nang makita siyang naroroon, napatitig lang sa kanya ang matanda, tsaka napatango.
Napaisip si Basil kung saan ang galing ang matanda at kung bakit parang hindi na ito nakapag-ahit ng kanyang balbas. Pansin niya ring medyo luma na ang damit nito. Gayunpaman, hindi na lang niya pinansin ang kanyang nakikita. Umahon si Basil sa tubig at nagpa siyang lumapit sa matanda. Nang naroroon na siya, naisipan niya itong tanungin. Mawalang galang na holo. Matanong ko lang, ano hong ginagawa niyo rito? Mukhang malalim na ang gabi Napangiti lang ang matanda. Napatitig ito sa bukal bago siya tumugon. Ako ang tagabantay rito. Anong pakay mo't nandirito ka? Alam mo bang isang delikadong magawi rito nang nag-iisa? Hindi nakasagot si Basil sa sinabi ng matanda. Ngunit nang lumaon, sinabi niya ang dahilan kung bakit ito nagpa siyang maglakbay patungo sa naturang bundok. Kailangan ko po ng kakayahan upang masugpo ang isang nilalang na tinatawag nilang aguraw. Kung hindi, baka maubos ang mga tao sa aming lugar. Aguraw? Hindi ba't yan ang mangkukulam na may mataas na aral sa kaliwa at may dugo ng sinaunang amalanhig? Napatango si Basil sa naging tanong ng matanda. Sinabi rin niya na binuhay ng mga albularyo at mangkukulam ang nasabing nilalang para sa pansarili nilang interes. Mga walang hiya. Talagang ang makakaliwa ang mga taong yon. Kung sino man ang bumuhay sa kanila, siguradong dadanasin nila ang bunga ng kanilang ginawa. Hindi nila alam kung gaano kabangis ang isang aguraw. Lumakas ang kabog ng dibdib ni Basil. Base sa sinasabi ng matanda, hindi basta-bastang nilalang ang kanyang magiging kalaban. Subalit, sa halip na panghinaan, mas pinili niyang isipin ang kapakanan ng mga ito. Kaya nga ho ko na parito at nang baka makasumpong ako ng makakatulong sa akin. Alam kong hindi ko madaling matatalo ang nilalang na yan sapagkat ako'y baguhang albularyo lang. Hindi importante kung baguhan ka o batikan. Hanggat mabuti ang puso mo't hangarin, tsak nakalulugdan ka ng ating poong may kapal. Napatango si Basil sa sinabi ng matanda sa kanya. Magpapaalam na sana siya upang sana'y umalis, ngunit pinigilan siya ng albularyo. Alam kong may gabay ka. Nakikita ko ang kanyang muka at batid kong hindi kanya pababayaan sa kung anumang hamon na kahaharapin mo. Napakunot noo si Basil sa sinabi ng matanda. Nagtaka siya. Gawa ng kahit na siya mismong binabantayan ng kanyang gabay, ay hindi nakikita ang mukha nito. Napagtanto rin ni Basil na marahil ay hindi ordinaryong tao ang matanda. Sumama ka sa akin at ituturo ko sa iyo ang mga dapat mong malaman ukol sa paggagamot. Hindi lahat ng nagagawi rito ay natuturuan ko. Kaya alam mo, maswerte ka. Pero gusto ko pong makabalik agad sa aming bayan. Anumang oras, mananalasa ang mga umatrakat ang aguraw na yon. Napatango ang matanda sa kanya. Sinabi niya kay Basil na magiging mabilis lang ang pagtuturo niya dahil hindi nito padadaanin sa pisikal na aspeto kung hindi sa espiritual. Sa kaparaanang ito, mas magiging mabilis ang pag-ukil-kil ng mga aral kay Basil. Hindi naman tumutol ang baguhang albularyo at sumama siya sa matandang kanyang nasumpungan doon. Naramdaman niyang may mabuti ring hangarin nito, kaya hindi siya tumutol sa kung anumang nais niya. Pumasok sila sa isang kuweba at nang naroroon na, halos himatayin si Basil dahil sa malakas na enerhiya na bumabalot sa paligid. Gayunpaman, hindi niya binigyang tuon yun at mas pinag-ukulan niya ng pansin ang kasama niya. Noong naroon na sila, may kung anong ipinabasang aklat ang matanda
Nalaman ni Basil na isang ermitanyo ang kanyang nakasalamuha dahil mataas ang karunungan nito. Noong binabasa na niya ang nilalaman ng aklat, nakita niyang nagliliwanag ang bawat letra at tila kuryenteng dumadaloy sa kanyang katawan ang bawat katagang kanyang binabanggit. Naging mabilis lang ang pagbabasa niya at kahit ganon, parang nagagawa niyang makabisa ang nakasulat doon. Nang matapos na niyang basahin ang libro, sinabi pa sa kanya ng matanda na kasisilawan na siya ng mga masasamang elemento dahil nailublob niya ang katawan niya sa tubig ng bukal doon. Maaari ka nang bumalik sa pinanggalingan mo at magtiwala ka sa sarili mong kakayahan. Magtiwala ka rin sa iyong gabay sapagkat dan siya humuhugot ng kanyang lakas. Noon din, binigyan si Basil ng isang sisidlang gawa sa kawayan. Ayon sa matanda, may lamang tubig yon ng kung ibubuhos niya sa aguraw, mawawalan ng bisa ang kanyang kapangyarihang itim. Sagrado ito at kaya nitong supilin ang kung anumang maitim na enerhiya. Napatango si Basil doon. Sinabi rin ng matanda na sa paglabas nito sa mahiwagang yungib, makakarating na siya sa kanyang pinagmulan. Magkahalong mangha naman at kuryosidad ang naramdaman ni Basil, kaya agad siyang naglakad patungo sa bukana ng yungib. Pagkarating niya roon, napapikit siya ng kanyang mga mata dahil nakasisilaw ang liwanag na nagmumula sa labas ng nasabing kuweba. Gayunpaman, nagpasya pa rin siyang maglakad doon at sinuong niya ang liwanag. Napalingon pa siya sa kuweba, ngunit nagtaka siya dahil hindi niya nakita pa ang matandang tumulong sa kanya. Ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalakad at kahit na nakakasilaw ang liwanag na kanyang sinusuong, hindi siya nakakaramdam ng takot. Napakunot-noo pa siya nang makita niyang hindi lamang pala siya ang naglalakad doon, gawa ng may iilan pang mga nilalang ang paroot parito at dumadaan sa naturang liwanag. Ilang sandali pa, nagulat siya nang mawala ang liwanag at nang igala niya ang kanyang paningin, napagtanto niyang naroroon na siya sa gubat kung saan siya nagmula. Tirik na tirik ang araw noon, kaya minabuti niyang maghanap na muna ng pagkain. Nakaramdam na rin kasi si Basil ng matinding uhaw at gutom dahil sa naging paglalakbay niya. Ang kuweba, malamang doon nagtago ang aguraw. Kailangan maging maingat ako. Hindi ko pa alam kung ano ang kanyang kakayahan. Minabuti na lang ni Basil na maghanap na muna ng kanyang makakain sa loob ng gubat na yon. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad nang mapansin niyang unti-unting nagiging madilim ang paligid. Anong nangyayari? Bakit kaya biglang dumilim ang paligid? Mukhang hindi ito magandang senyales Kinutuba ng hindi maganda si Basil, kaya sa halip na maghanap ng kanyang makakain, minabuti niyang tumungo malapit sa yungib para alamin kung naroroon nga ba ang aguraw. Saktong pagkalapit niya roon, sumalubong sa kanya ang nakakasulasok na amoy na parang nabubulok na laman. Ano kaya ang meron dito? At bakit parang may nabubulok na... Hindi na ipagpatuloy ni Basil ang bulong niya noong makita niya ang 5 bangkay na naaagnas. Wakwak ang mga tiyan nito at may malaking sugat sa kanyang leeg. Naisip niya na marahil ay gawa yun ng aguraw. Habang nasa ganoong sitwasyon, nakarinig si Basil ng malakas na ingay na parang may umaangil. Kinilabutan siya roon dahil alam niyang ang aguraw yan, kaya minabuti niyang ihanda ang kanyang sarili. Ilang sandali pa, nakarinig siya ng sunod-sunod na pagkaluskos. Silipat ni Basil ang kuweba at napalunok siya ng kanyang laway nang makita niyang may mga nilalang na nakatalikod at paatras sila kung gumalaw. Kahit kasi nilulukob ng dilim ang paligid, nagagawa niyang aninagin ang mga nilalang. Ang mga umatraka!
Nang makalabas na ang higit sa 10 bilang ng mga umatraka, suminghot sila at parang may kung anong hinahanap. Alam ni Basil na marahil naramdaman ng mga nilalang na yon ang kanyang presensya, kaya kinakailangan niyang maghanda. Hinugot na lang niya ang kanyang itak at naging alerto siya sa mga susunod na mangyayari. Walang ano-ano, napatitig sa kanya ang lahat ng umatraka. Mas lalong nagliwanag ang kanilang mga mata, kaya napagtanto ni Basil na susugod ang mga ito sa kanya. Dahil alam niyang hindi niya magagawang sugatan ang mga nasabing nilalang kung simpleng itak lang ang kanyang gagamitin, kaya binasa niya ito ng tubig na ibinigay ng matandang ermitanyo sa kanya. Sakto namang matapos niyang basain ang talim ng kanyang itak, mabilis na sumugod ang isang umatraka sa kanya. Hindi naman nagdalawang isip si Basil na salubungin ng itak yon, at napangisi siya noong makitang napahandusay sa lupa ang naturang nilalang at nagkaroon ito ng sugat. Ngayon, alam ko na kung anong kailangan para patayin kayo. Wala na kayong magiging biktima. Naging sunod-sunod ang pag-atake ng mga alaga ng aguraw sa kanya, kaya walang pagdadalawang isip at walang takot niyang pinagtatataga ang mga ito. Ang kada umatraka na kanyang nasusugatan ay nabubuwal sa lupa at kalaunay nagiging tuyot ang katawan. Naisip ni Basil na marahil sinadyang buhayin ng mga albularyo at mangkukulam ang mga umatraka upang ito'y maging kasangkapan nila. Subalit nang magising na ang aguraw, mas sinunod ng mga nilalang na yon ang kanilang orihinal na amo. Patuloy na nilabanan ni Basil ang mga umatraka at nang lumaon, lahat ng mga ito ay nabuwal sa lupa. Sugatan at unti-unti ring binawian ng buhay. Makalipas ang ilang sandali, pagkatapos nilang mamatay, nanuyot ang kanilang katawan at unti-unti ring nabubulok. Yan ang nararapat sa inyo. Ang matulad sa mga albularyong balimbing at sa mga mangkukulam. Nang nalipol na niya ang umatraka, nagtaka si Basil dahil bigla ang naging tahimik ang paligid. Ang mas lalo pang nagpakunot ng kanyang noo ay ang mawari niyang hanggang sa mga oras na yon, hindi pa rin lumalabas ang araw. Teka lang, natakpan ba ng buwan ang araw? Bakit yan tagal ng pagliwanag ng paligid? Hindi kaya gabi na? Hindi niya lubos maisip kung ano ang nangyayari. Habang nasa ganoong sitwasyon, nakarinig ulit siya ng pag-angil sa loob ng gubat. Kinutuban siya ng hindi maganda, kaya inihanda niya ulit ang kanyang sarili. Sa pagkakataong ito, ang aguraw naman ang aking makakalaban. Hindi dapat ako pang hinaan ng loob. Gagamitin ko ang aral na itinuro sa akin ng matandang ermitanyo. Baguhan man ako pero hindi ako titiklop sa makapangyarihang nilalang na to. Alam ko sa aking sarili na mas makapangyarihan ng Diyos. Ang tanging inaalala lamang ni Basil ng mga sandaling yan ay ang mga taong nakatira malapit sa gubat na yon. Alam niyang kung hindi siya magtatagumpay na labanan ng aguraw, tsak na ang mga taga nayon ang unang bibiktimahin nito. Habang nasa ganun siyang sitwasyon, unti-unting tumatambad sa kanya ang aguraw. Noong tuluyan na itong makalabas sa yungib, nakita ni Basil na ibang-iba na ang anyo nito. Naging mas mabalasig ang kanyang itsura, mas naging matipuno ang kanyang katawan, at animoy nababalot ito ng sobrang itim na aura. Subukan mo lang na lumapit sa akin. Dahil titiyakin kong mawawala ang kapangyarihang itim mo. Lalabanan mo ako bilang isang normal na amalanhig lamang o isang mangkukulam. Habang nakatayo sa labas ng yungib ang aguraw, nagpalinga-linga ito sa paligid. Alam ni Basil na mataas ang tsansa na makikita siya nito pero marahan siyang nagtago sa likod ng malaking puno. Alam kong nandyan ka. Nararamdaman ko ang enerhiya mo. Kung sino ka man, lumabas ka at sabihin mo sa akin kung ano ang iyong pakay.
Napalunok ng kanyang laway si Basil nang marinig niya ang garalgal at parang nagmumula sa ilalim ng lupang boses. Ilang sandali pa, napadako ang paningin ng aguraw sa mga alaga niyang wala ng buhay at unti-unti nang nabubulok. Mapangas ka! Pati ang mga alaga ko pinakialaman mo! Magbabayad ka! Nagsimulang maglakad ang aguraw para hanapin si Basil. Kaya inihanda na rin ng baguhang albularyo ang tubig na bigay sa kanya ng ermitanyo. Ako ba ang hinahanap mo? Nandirito ako! Saktong pagkatapos niyang sumigaw, napaharap sa kanya ang aguraw. Ngumisi ito at inilabas niya ang kanyang pangil at nagsimula itong umangil. Mapangas kang lalaki ka! Sino ka ba at anong napatunayan mo? Wala akong napatunayan at wala akong dapat napatunayan. Napatawa ang aguraw at itinaas nito ang kanyang kamay. Noon din, bigla ang umihip ang malakas na hangin na naging rason para umindayog ang mga puno sa paligid. Naging iba ang pakiramdam ni Basil. Alam niyang may kasamang hindi magandang enerhiya ang hangin, kaya hindi siya gaanong lumanghap nito. Ilang sandali pa, bigla nagkaroon ng maraming insekto sa paligid, kaya nabahala si Basil na baka pupunta ang mga yon sa kanayunan. Itigil mo yung ginagawa mo at harapin mo na lang ako. Hinahamon kita sa isang duelo. Napatawa ulit ang aguraw dahil sa sinabi ni Basil. Umiling ito at muli niyang ikinumpas ang kanyang kamay. Kung magagawa mong iligtas ang sarili mo mula sa mga balang na yan, makikipaglaban ako sa'yo. Matapos sumigaw ng aguraw, bigla ang sumugod ang napakaraming balang kay Basil. Halos pumasok na ang mga ito sa butas ng kanyang muka, kaya labis siyang nabahala. Magtutuos tayo! Noon din, naalala ni Basil ang orasyon na nabasa niya sa libro ng ermitanyo na kayang magpasabog ng mga hayop na kontrolado ng mga mahikang itim. Dahil dito, walang pagdadalawang isip niyang inusal ito at nang tumalab na ang kanyang dasal, isa-isang sumabog ang mga balang. Napasigaw dahil sa inis ang aguraw at nang mismong sandaling yan, mabilis itong sumugod kay Basil. Sa kabutihang palad, nakita ng baguhang albularyo ang pag-atake ng nilalang na yon sa kanya, kaya nagawa niyang ilagan ito. Maswerte ka, bagitong albularyo. Pero sa pagkakataong ito, hindi ka na makakapalagpa. Ikinumpas ng aguraw ang kanyang kamay at ilang sandali lang may mga ugat na biglang lumitaw mula sa lupa. Pumulupot ito sa kanyang paa at maging sa kanyang binti. Alam ni Basil kung ano ang mangyayari, kaya hinawakan niya ng maigi ang sisidla ng tubig na bigay ng ermitanyo. Matapang ka lang dahil may kapangyarihang itim na at mas may karunungan ka kaysa sa akin. Pero kung isang simpleng albularyo ka lang o amalanhig, baka nabahag na ang iyong buntot. Kailan may hindi nababahag ang buntot ko? Sino ka ba? Hindi nga kita kilala eh. Ako si Basil at nandito ako para puksain ka. Kung binuhay ka ng mga albularyo at mangkukulam na hayok sa kapangyarihan, pues nandito ako para ibalik ka kung saan ka man nararapat. Napailing ang aguraw sa sinabi ni Basil. Umiling ito at saka iniyuko ang kanyang kamay. Kasunod nito, bigla ang humigpit ang pagkakapulupot ng mga ugat sa kanyang paa at binti na halos masugatan na siya. Dahil doon, napasigaw ng ubod ng lakas si Basil. Walang iya ka! Kapag nakaalis ako rito, titiyakin kong itatara kong itak na hawak ko sa'yo! Humalakhak lang ang aguraw sa reaksyon ni Basil. Muli niyang ikinumpas ang kanyang kamay at umangat sa lupa ang baguhang albularyo. Kasunod nito, pumilipit ang kanyang braso na may hawak na itak
na siyang naging rason para mabitawan niya ito. Pagkatapos nun, naramdaman niyang may puwersa ring pumipilit sa kamay niyang may hawak ng kawayang naglalaman ng mahiwagang tubig. Subalit sa hindi niya malamang dahilan, hindi nagagawa ng puwersang yon ang pilipitin ng kanyang braso. Magpasalamat ka't hindi ko mapilipit siyang kabilang braso mo. Pero hindi na bale. Mamamatay ka na rin lang at hindi lang pisikal na katawan mo ang aking kakainin, kundi pati ang kaluluwa mo. Hindi mo magagawa sa akin yan. Dahil... Hindi na ipagpatuloy ni Basil ang kanyang nais na sabihin dahil bigla ang lumuwag ang mga sangang nakapulupot sa kanyang paa at binti. Napasigaw na lang siya at napamura sa aguraw nang biglaan siyang nahulog. Sa kasamaang palad, nabasag ang kawayang naglalaman ng mahiwagang tubig. Halos manlumo si Basil sa nangyari dahil alam niyang hindi na niya magagawang isabo yon sa aguraw. Akmang susugod na sana ang nilalang kay Basil nang sa hindi inaasahan ng baguhang albularyo, lumitaw sa harapan nilang dalawa ang isang lalaking ibang-iba ang itsura kung ikukumpara kay Basil. Gamitin mo ang lupa kung saan tumapon ang tubig. Yan ang isaboy mo sa aguraw. Pag-uwi ka ng lalaki ng ganon, agad na napagtanto ni Basil na yon ang kanyang gabay. Nagkaroon siya ng lakas ng loob na labanan ng aguraw dahil sa presensya nito, kaya napabangon siya at agad niyang dinampot ang kanyang itak. Susugod na sana siya sa nilalang, pero nakita niyang naglalaban sila ng kanyang gabay. Dahil dito, dumakot na lamang siya ng basang lupa at naghintay ng tamang pagkakataon. Kahit na malakas ang aguraw, nagagawa itong sabayan ng kanyang gabay. Habang gumagamit ng kanyang itim na karunungan ng kalahating mangkukulam at kalahating amalanhig, ginamit naman ng gabay ni Basil ang puting karunungan upang kontrahin ito. Subalit nang lumaon, sa hindi inaasahang pagkakataon ni Basil, nagawang ipako ng aguraw ang kanyang gabay. Kahit na anong gawin ito ay hindi siya makagalaw at hindi rin niya nagagamit ang kanyang kapangyarihan. Hindi lubos maunawaan ni Basil kung ano nangyayari, kaya nagpasya siyang sugurin sana ang nilalang. Walang ano-ano, biglaan siyang natigilan ng magwika ang kanyang gabay. Bilis! Gamitin mo ang lupang dinakot mo. Paniguradong hindi na nito magagamit ang kapangyarihan niya. Napatango naman kaagad si Basil sa sinabi ng kanyang gabay. Subalit saktong isasaboy na sana niya ang lupa sa aguraw nang ikinumpasno ng kanyang kamay at umaktong itinutulak ang baguhang babaylan. Hindi naman napaghandaan ni Basil yun, kaya napatras siya at nabuwal sa lupa. Sa kabutihang palad, hindi niya nagawang ibuka ang palad niya, kaya hindi tumilapon ang lupang nadakot niya. Magbabayad ka! Hindi ako papayag na magtagumpay ka sa kung anumang mithiin mo rito sa aming bayan! Napahalakhak ang aguraw dahil sa sinabi niya. Napatitig ito ng mabalasik sa kanya, kaya napagtanto ni Basil na marahil may kung ano itong dasal na itinitira sa kanya. Dahil dito, naisipan niyang mag-usal ng orasyong pangrebuelta at pagkalipas lang ng ilang sandali, bigla ang nanginig ang buong katawan ng aguraw. Hindi na nag-aksaya ng kanyang panahon si Basil at mabilis siyang lumapit sa naturang nilalang. Walang pagdadalawang isip niyang isinaboy doon ang mamasamasang lupa na kanyang dinakot. Sa ngalan ng Diyos, mawawala ang kapangyarihan mong nagmumula sa kaliwa! Napaungol ang aguraw habang pilit na pinapakalma ang kanyang sarili. Nakita pa ni Basil na umusok ang katawan ng nasabing nilalang at parang may kung anong lumabas sa kanya. Noong mga sandaling yon, napaangil ang aguraw. Mabilis nitong sinugod si Basil, kaya inihanda na rin ng baguhang babaylan ng kanyang itak. Subalit, bago pa man makalapit sa kanya ang nasabing nilalang, bigla nitong hinarang ng kanyang gabay.
Sinuntok ng kasama ni Basil ang aguraw na siyang naging rason para mabuwal ito sa lupa. Isasama kita sa ilalim ng lupa. Doon ka nararapat at hindi rito. Noon din, may kung anong inusalang gabay ni Basil habang ikinukumpas ang kanyang kamay. Sa isang pag-isap ng mga mata ng baguhang babaylan, nakita niyang parang naging malambot ang lupa kung saan nakapatong ang kanyang gabay at maging ang aguraw. Halos hindi pa siya makapaniwala noong makita niyang unti-unting lumulubog ang dalawa. Sinusubukan ng aguraw ang magpumiglas, subalit pinipigilan siya ng gabay ni Basil. Sa ilalim ng lupa ka nararapat. Wala kang karapatang mabuhay muli at hindi papayagan ng Diyos na maghasik ulit ng lagim ang kagaya mo. Bago tuluyang maglaho, napatango kay Basil ang kanyang gabay na parang sinasabi nitong siya na ang bahala sa aguraw. Nakampante naman siya at pinagmasdan na lang niya ang dalawa habang unti-unti silang naglalaho. Pagkaraan ng ilang sandali, tuluyan ng nilamon ng lupa ang dalawa. Marahil ay tapos na ang laban. Magiging payapa na ang aming bayan at wala ng banta ng aguraw. Maaari na akong bumalik sa aking bahay at may pagpatuloy ko ang aking panggagamot at pagtulong sa aking kapwa. Napabuntong hininga na lang si Basil at inisip ang kanyang lolo Boyong. Lolo, wala nang magiging hadlang upang tuparin ko ang responsibilidad na iniwan ninyo sa akin. Nagsimula nang maglakad si Basil palabas ng gubat kung saan siya naroroon. Subalit, hindi pa man siya nakakalabas sa gubat, nakaramdam siya ng mahinang pagyanig ng lupa. May narinig din siyang ungol. Nakawangis nang narinig niya noong bumangon mula sa hukay ang aguraw. Hindi ito maaari. Paano nakatakas siya sa aking gabay? Hindi kaya may kung anong ginawang nilalang na yon? Hindi ito maaari. Kailangang mapaslang ko siya. Sa halip na dumiretso, nagpasya si Basil na bumalik sa bahagi kung saan sila nagkasagupaan ng aguraw. Habang naglalakad, nakaramdam siya ng kakaibang kaba. Subalit dahil inisip niyang wala ng gaanong kapangyarihan ng aguraw, alam ni Basil sa kanyang sarili na magagapi na niya ito. Pagkaraan lang ng ilang minutong paglalakad, nakarating siya malapit sa kuweba. Tinuntun niya ang bahagi kung saan nilamon ng lupa ang aguraw at ang kanyang gabay. At ganoon na lang ang kanyang gulat nang makita niyang may mga bakas doon. Hindi nagkakaroon ng bakas ang aking gabay. Hindi kaya tama ang kutob ko. Nagmadiyag siya sa paligid pero wala naman siyang napansing kakaiba roon. Ngunit dahil alam ni Basil na naroroon lang ang aguraw, minabuti niyang ihanda ang kanyang sarili. Walang ano-ano, may narinig siyang kaluskos sa kanyang likuran at nang lingunin niya, nakita niyang nakangisi sa kanya ang aguraw. Binalikan mo talaga ako rito? Bakit? Gusto mo bang isama rin kita sa hukay? Napatawa pa ang nilalang habang tinitingnan ng mabalasik si Basil. Mag-isa kitang ibabaon sa hukay. At kung iniisip mong natatakot ako sa'yo, diyan ka nagkakamali. Naghihintay lang ako ng tamang pagkakataon ko. Matapos yung sabihin ni Basil, mabilis na sumugod sa kanya ang aguraw. Hindi naman siya natinag at agad niyang sinalubong ito ng kanyang itak. Subalit, dahil isang uri ng amalanhig ang katunggali ni Basil, naging maliksi ang paggalaw nito at nagawa niyang ilaga ng itak ng baguhang albularyo. Sa oras na madampian ang talim ng aking itak yung balat mo, siguradong muli kang maagnas at magiging alikabok. Tingnan natin kung sino ang maagnas sa ating dalawa. Muling gumalaw ang aguraw at halos hindi na siya nakita ni Basil
dahil sa maliksing pagkilos nito. Subalit, gano'n na lang ang kanyang gulat nang mawari niyang nasa likuran na niya ang nasabing nilalang. Bago pa man siya makaharap, bigla ang lumapit sa kanya ang aguraw at kinagat siya nito sa leeg. Naramdaman ni Basil ang kirot, subalit alam niyang hindi tatalab sa kanyang balat ang pangil ng nilalang. Nang mapagtanto ng aguraw na makunat ang balat ni Basil, sinakal niya ito mula sa likuran. Kung may kabal at kunat ka, tsak na mamamatay ka rin dito. Habang patagal ng patagal, mas lalo ring humihigpit ang pagkakasakal ng aguraw sa kanya. Unti-unting nanghina si Basil at nang maramdaman ng nilalang ang panghihina nito, sinubukan nitong warakin ang kanyang tiyan. Subalit dahil sa kabal at kunat ng baguhang albularyo, bigo ang aguraw sa kung anumang binabalak niya. Katapusan mo na! Ginamit ng aguraw ang kanyang buong lakas at halos humiwalay ang ulo ni Basil sa kanyang katawan dahil sa higpit nito. Subalit sa halip na maduwag at sumuko, umusal siya ng dasal sa kanyang isipan para manghina ang aguraw. Ikaw ang tapos na at ibabalik kita kung saan ka nararapat. Napangisi si Basil noon nang maramdaman niyang naging maluwag ang pagkakasakal sa kanya. Pinilit niyang makapiglas at nang magawa na niya ito, hinarap niya ang aguraw tsaka buong lakas na itinulak. Napalumpasay ang nilalang pero agad din itong napabangon. Bago pa man siya makaatake kay Basil, siya na mismo ang mismong sumugod dito. Pagkalapit ni Basil sa aguraw, buong lakas niya itong tinaga, subalit naging malikse ang paggalaw ng nilalang at nambuno silang dalawa. Sinubukan itong agawin mula sa baguhang albularyong itak, pero hindi naman nagpatinag sa kanya si Basil. Sa oras talaga na masugatan ka ng itak ko, hindi na maghihilom ang sugat mo at maaagnas na lamang ang iyong laman. Nang marinig ng aguraw ang sinabi ni Basil, mas lalo itong naging agresibo. Sinubukan niyang gamitin ang kaalamang itim niya, subalit kahit na anong gawin niya ay hindi ito gumagana. Nais ko lang ipaalam sa iyo na dahil sa isinaboy kong lupa kanina, nagawa kitang idiskomunyon. Hayop ka! Ang dapat sa iyo kinakain ng mga laman loob at iniinom ang dugo. Dahil sa pagiging agresibo ng aguraw, naghanap ng paraan si Basil para magawa niyang makadistansya rito kahit konti lang nang hindi nabibitawan ng kanyang itak. Noong nagawa niya ito, sakto namang susunggaban sana siya ng aguraw, kaya buong lakas niyang tinaga ito sa braso. Tinamaan ng aguraw at tumulo mula sa sugat niya ang kulay itim na dugo. Napangisi naman si Basil nang makita niyang nakaramdam ng sakit ang aguraw. Subalit kahit na ganon, nagpatuloy ang nilalang sa pag-atake kay Basil. Dahil dito, tinaga ulit siya ng baguhang albularyo sa dibdib. Sumirit ang dugo mula sa kanyang sugat, kaya napasigaw ito. Hindi ka magtatagumpay. Kung babalik man ako sa ilalim ng lupa, isasama kita. Susugod pa sana ang nilalang, subalit natigilan nito at napasapo sa kanyang dibdib. Nang makita ni Basil na nanghihina na ang nilalang, umusal siya ng dasal upang mapaluhod ito at mapako sa kanyang luluhuran. Pagkatapos niyang umusal, tuluyang nanghina ang tuhod ng aguraw at napaluhod ito sa lupa. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, at Espiritu Santo, muli kang babalik sa kung saan ka man nagmula. Pag-uwi ka ni Basil ng mga katagang yon, sinubukan pang bumangon ng aguraw at manlaban. Subalit dahil sa pamakong inusal ng baguhang manggagamot sa kanya, hindi na ito nakagalaw pa. Pagkaraan ng ilang sandali, yumanig ang lupa at kitang-kita ni Basil
na naging malambot ang bahagi kung saan nakaluhod ang aguraw. Sigaw ng sigaw ang nilalang habang pinipilit nitong makapiglas. Ngunit habang nagpupumiglas siya, parang nasa isang kumunoy siya dahil unti-unti siyang lumulubog hanggang sa tuluyan na siyang kainin ng lupa. Yan ang nararapat sa mga kagaya mo. Marahil sa ngayon, wala nang magiging hadlang sa aking panggagamot at pagtulong sa aking kapwa. Nagpalinga-linga na lang siya sa paligid at nang mapagtanto niyang wala nang ibang nilalang na naroroon, nagpasya siyang bumalik sa kanilang nayon. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad nang maaninag niya mula sa gilid ng kanyang paningin ang isang lalaking nakatayo. Pamilyar sa kanya yon at nang lingunin niya ito, nakita niya ang kanyang lolo na nakangiti sa kanya. Ilang sandali pa, naglaho yun sa kanyang paningin at nang idako niya ang pansin niya sa ibang bahagi, nakita niya ang kanyang gabay na nakatayo at nakamasid sa kanya. Kita na ni Basil ang mukha nito, kaya alam niyang naging malakas pa rin siya at nagkaroon ng karagdagang kapangyarihan bilang isang albularyo. Sa pamamagitan ng kanyang isipan, nagpasalamat siya rito dahil sa kanyang paggabay. Alam ni Basil na kung wala ito, paniguradong natalo siya ng kanyang kalaban. Alam din niyang hindi siya iiwan ng kanyang gabay kahit na gaano man kahirap ang kanyang susuunging pagsubok. Nang mawala na rin ang kanyang gabay, bumalik na sa kanayunan si Basil at muli siyang bumalik sa kanyang panggagamot. Sa kabutihang palad, wala nang mga albularyong naiinggit sa kanya at ang mga nakilala niyang mga batikan ay tumulong sa kanya para lalo pang mahubog ang kanyang kakayahan. Nagtaka man ang mga albularyong kanyang nakakasalamuha kung bakit mabilis siyang natututo, pero hindi niya sinabi ang minsan niyang naging karanasan nang dalhin siya ng kanyang gabay sa bundok ng Banahaw, kung saan nasumpungan niya ang isang ermitanyo na nagbukas ng kanyang isipan sa larangan ng espiritual. Ang hindi niya lang matandaan at matukoy noon ay kung ilang araw siyang nanatili sa kuweba ng ermitanyo bago siya tuluyang bumalik sa kanilang bayan. Sa kabutihang palad, noong makabalik na siya sa mismong gubat kung saan siya nanggaling, ay hindi pa man nakakapaghasik ng lagim sa kanayunan ang nilalang na hindi niya aakalaing kanyang masusumpungan at makakasagupa. Mabuti na nga lang, naging sapat na rin ang kanyang kaalaman at nabigyan siya ng mahiwagang tubig, kaya hindi siya gaanong nahirapan sa pagpuksa sa nilalang na kung tawagin ay Aguraw, ang sinaunang amalanhig.